Hello mga ka-streamers! Welcome po sa aking YouTube channel, Inday Buding. And for today's video mga ka-streamers is mag-instant withdrawal po ako dito sa Niki Live applications. Okay? And disclaimer lang po mga ka-streamers, for this content is I'm not going to brag but to inspire sa mga gustong kumita ng extra income gamit lang ang ating mobile phone at internet. Okay, so dito sa Niki Live application mga ka-streamers is napakarami pong withdrawal method na available. Okay, kung nasa Pilipinas po kayo mga ka-streamers, ito po yung withdrawal method po niya. Meron GCash, USDT, EP, Binance, Pix, Bank Card, Onion Bank, Bank of the Philippines, BDO, Maya at PayPal. So, ang ginagamit ko ditong withdrawal method mga ka-streamers ay ito yung GCash. Okay, so yung withdrawal fee po niya is 2%. Okay, so ngayon mga ka-streamers ay magwi-withdraw po ako sa aking earnings dito sa Niki Live applications at may naipon po ako ng mahigit na 1 million beans at ito ay $100. Okay, so i-click nyo lang itong exchange mga ka-streamers at meron dyan dalawang options, either exchange or withdraw. So, dapat mga ka-streamers ay hindi nyo po ito ma-click itong exchange para hindi po siya ma-automatic na mag-convert into coins. Okay, so i-click nyo lang itong withdraw. So, kung nakikita nyo dyan mga ka-streamers, yung total amount withdrawal ko dito is $102.07. Okay, so meron po ditong amount to be confirmed at withdrawal amount. Kung yung amount yung mga ka-streamers ay nasa amount to be confirmed pa, ay hindi nyo pa ito pwede ma-withdraw. Okay, so kailangan maghintay pa po tayo dito ng 50 hours para mapunta dito sa withdrawal amount at pwede na natin siya ito ma-withdraw monthly. Okay? So, after ng 50 hours mga ka-streamers is automatic na po ito mag-reflect sa amount withdraw. Okay? Okay, so i-type na lang mga ka-streamers kung magkano yung amount na gusto nyong i-withdraw. So, $100 ang wini-withdraw ko dito mga ka-streamers. So, since nakabind na po mga ka-streamers yung GCash account ko dito is automatic na po ito mag-withdraw. Okay? So, after ng 2 hours mga ka-streamers or hindi pa umabot ng 2 hours ay dumating na agad yung cash ko through GCash. Okay? So, hindi lang po mga ka-streamers sa Pilipinas ay available itong Niki Live applications ay marami rin po available sa iba't ibang countries. Okay? Kung nasa ibang country kayo mga ka-streamers ay pwede nyo lang itong i-change yung withdrawal method nyo dito. Okay? So, yun ang mga ka-streamers at kung gusto nyo po mag-download itong Niki Live applications ay i-click nyo lang yung link na nasa comment section ko po. Okay? So, thank you for watching mga ka-streamers and don't forget to subscribe my YouTube channel, Inday Buding. Okay? Bye!